Isang kasamang Koreano. Ano sa'yo? Ako gaming. Na po tayo. Sana po, ibibilang na po ito. Tumoy. Yung mga tropa. Mga tropang lado. Sup mga Pinin nyo. sobrang init. Hindi kaya. Mainit masyado. Ito nga trip ninyo yan. Yun nga, operasado yung isa doon. Ito na pala. Anong masasabi mo? Ay, napakaganda ng ating beach. Dito tayo. Ano po, may nakuha na po ba kayo? Wala pa. Pa-shoutout nga pala kay Mark, ha? Mark Anthony Raro. Culinaris. Ito po ay natatagpuan sa... Meron po ako ditong kasamang Koreano. Dito po siya sa may sulok eh. Marunong na po siya, magmana pa lang dito, marunong na rin siya magtagalog. Interviewin po natin siya kung paano ano pong masasabi po ninyo sa panana pa lang? Masyadong mahirap at maliit ang aking mata. Hindi ko po makakuha. At wala pa po ako nakukuha. At hindi mo kayo makuliin ko. Pare, may alimango pare. Hato. Pambangot yan. Dapat ay Ano yata to? Alimango yan. Hindi.
Alimango yan. Tulo. Alimango, for sale, for sale po. Ay, 10 piso yan pag bininta yan. At pa rin. Itong top lang. Diyan mo na muna kaya. Paano natin yan? Ano? Pupunin? Ano yung sundang? Ano agad yan? Kaya ano pa yan? Magbabang sa tayo pansit. Pansit ba to? Limang ba? Siya? Limang? Hindi. Saan yan? Hindi yan. Sakit ba sikit? Ay, gimpit. Hindi ba? Ano bang ata yan? Palakadin natin. Palakadin lang natin. Pare, gising. Uy. Nadapil yata yan, pre. Nadapil yung ata. Yun ang gumalaw ko. Di, meron parang alimango. Ano? Tulog. Oh, yung mga na, gising. Nadapil, pre. Siya yata yung alimangon tamad eh. Nadapil. Ano yan? May hiyain yan. May hiyain. Kaya dito. Alimangon tamad yan. Gising na po natin. Guys. Kailangan siyang i-mouth to mouth. Guys. Wala. Talagang zero balance. Buti na lang, linisan nyo. At nakita ko yung bayabas, napakagandang klase. Ayun po ang kapalang namin nakuha. Ilang piraso na po yan. Yan po ang tropang bulaw. Bulawan. Nakapagod na kayo ba? Sige na. Nagawa mo. So guys, ang tawag dito sa lugar na to ay Kabataw. Yan, Kabataw yan. Ang ganda yun guys. Ano pala to? Mukhang mga aita. Video mo na si ano, mga vertical. Dapat pala may screen. Ako maano kay Loy. Wala ka kay Loy. Dito na, oh. Papakitang gilas, papakitang gilas. Ay. Ay, Michael. Galing.
Tangat mo nangangalay na ako. Bigat ni amin. Pala. Ano? Pagod na? Pagod na. Burutan mo na, pre. Mainit ang biyahe natin ngayon. Nabiglaan na kakapagod. Ikaw, Koreano. Ayos pa. Sa palapa ka umakyat. Saan sundang? Ikaw, Chinese. Okay pa. Okay Chinese. kayo. Okay kayo. Okay. Okay kayo. Ha? Okay kayo. Napalo, alamig. Alamig dito. Alamig dito. Okay kayo. Kutsamahin natin ito para ano. Asa na ang sundang? Mabunot tayo. Ito. Alam mo dito, daming laya ay. Ito sa akin. Ate, herbal ko, pre. Yeah, ayun. Nilagay. Hindi ko naiwan. Ay. Hindi. Wala mo ba kanina? Ano lang sila? Nahulo. Dalawa yung laya. Dalawa. Meron pala isa Nakailang buo. Ayun, nakailang buo. 1, 2, 3. Nasaan na isa? Isang buo. Akin yan ma. Hindi sa May laya pang isa. Nado na bagsak ka. Loko. Uy. Loko na. Huwag kayo maladog dyan yung mga ano tanim. Ito nga bagang sibo hindi mo na ito na. Bangaw na maigi. Nasaan yung ilado? Ayun ninyo yan. Akin na lang din.